So, diri ta sa functions review worksheet. So, natay mga ansiran diri. Pero again, dili tanan ansiran na ako ha. Kini mga uban, kuhaon lang diri sa assignment quiz exams and I already upload this. Dagan kitog mga gipang upload ng mga PDF dito. So, make sure nga i-download to ninyo tanan and pangansiran pud ninyo magaling. Kita ta mag handouts reviewer para namoy ma-practice. Okay? Kay dili ba pud sayo na nga to ang finals. Kay daghan kitag mga ansiran. So again, functions, make sure nga naka-watch na mo para na may idea sa functions. So we have here, first problem nato, functions f of x is equal to x squared minus 2x plus 1. So ang buhaton lang nimo dire is you have to evaluate the following. Okay? So naatay f of 2. First nato dire, f of 2. So ibig sabihin yung x natin, mo galing f of x, ang x ana kailisan lang nimo 2. Okay? So ang answer ani f of 2, ako lang islat dire. Tanaw dahil ka sa original nga equation, i-substitute lang nimo siya. So may tabo may mo siyang 2 square minus 2 times 2 plus 1. Nakuha? Kaya ang 2 nato na mo siyang x square minus 2 times 2 plus 1. Okay, sayo na lang jud na siya. So may tabo may mo siyang 4, di ba? 2 times 2, 4. Use your calculator para magamit po din yung calculator kung naa or cellphone, pwede. So the answer is 1. Okay, para sa letter A. Letter B naman, how about this one? You just have to substitute tanang x sa square root of 5. O kaya ikahadlo ka ng square root dira or fraction, makaya ra na ninyo. Ay, square root of 5. Ayan. So, ang may tabo, ang x square, mahimo siyang square root of 5 square. Minus 2 square root of 5 plus 1. Diba? Nakakuha siya, naka-follow ratanan. Dayon, ang 5 square, square lang nito siya, di 5. Minus 2 square root of 5 plus 1. Then the answer is 6. Di ba? Minus 2 square root of 5. So, mo ang answer. Okay, dili pwede ma-add ni siya ha. Natay rules para sa radicals. Mo ang answer. Okay, how about this one? Letter D na ta diretso. Pag naatay duha ka terms, 2w plus 1. Igura gyapon ning may substitute dire sa x. Okay? Bahalag na yung variable dira nga w, substitute gyapon na siya sa x. Okay? So, f 2w plus 1. So, mahimo ni siyang 2w plus 1 square. Di ba? Minus 2 times 2w plus 1. Plus 1 na yun. Naka-follow ba? Kaya di ba ang 2w plus 1 mo bayanay mo ang x. Di ba mo ng x square minus 2w. Di ba? So, kailangan practice jud mo gyud sa pag-substitute ha. Dili kaya siya lisod. Basta careful lang jud ka. Substitute lang jud mo siya. Then, simplify din mo. So, ang 2w plus 1, square ni mo siya. So, sa ni answer, 4w square.
di ba? Plus 4W plus 1. Gi-factor na siya. Algebra nimo. So, you have to practice ha sa inyo algebra. Yung sa ni pagkuha. So, muna siyang answer. Basta hindi ka balog, yun sa ni pagkuha na. Delikado jud ni. So, dapat ka na mo gamit og algebra ni basic algebra ra na sa factoring. Then kani distribute niyo ang -2. So the answer is -4W minus 2 plus 1. Nakuha. Then mawala na itong 4W. So the answer is 4W square. 1 plus 1, 2. O di wala na din eh. So 4W na lang ang answer. Okay? So next nato dire another function nato f of x is equal to square root of x plus 4. Nakapalo? F of x equal to square root of x plus 4. So ang next din mo nga i-evaluate. Wait lang ha. For a while lang. Sige, balik ka. So direta again sa number 2. So iguro nimo i-substitute ang x sa -1. Kaya i-evaluate man gud nimo siya. Okay? So again, careful mo ha. Kung mag-evaluate na gali mo, palitan mo dapat lahat ng x sa -1. Okay? So kung mag-ilis na gali kag -1, iilisan nimo ang x sa -1, make sure ang imong function dire -1 na. Naka-follow tanan. So the answer ani kay +3. So that's the answer, square root of +3. How about A? So ayo jud ka confuse anang A, igura nimo palitan yung A, di ba? So dali ra kay na siya. Kung evaluate lang gali nimo f of A, humana mo na answer. Wala na kahilabdan. Square root of A plus 4 na siya. Okay? Kung x plus h, kung x plus h gali, ang x nimo palitan ng x plus h gyapon. Palitan lang nimo.
Mao lang answer, 'di ba? Kung smiley, di balikan lang nimo ng smiley yung X, 'di ba? So mao na ang answer, 'di ba? Wala na kahilabtan. Dili man siya pareha diri nga naay ma-combine like terms, ma-combine ng mga real numbers, mga mag-factoring pa. Kay diri man gud kay lahi man gud ang rules sa radicals. Kanang mga na square root, cube root, na mga rules ana, properties, laws, okay, na mga batas. So dili pwede nga magpataka ra jud kag nakaka-simplify dira. So mo to ang mga answer, dili nimo siya hilabtan. Okay? So mo na to siya, dali ra kay na siya. Ano gali answer key diri tanan no? Iyahay na gali mo na yung mga answer key na. Anyway, let's proceed direta sa dominant range. Isa sa mga challenging na mostly naglisod ang students saon pag-answer sa dominant range. Dili makuha. So again, ang bantayanan ra jud sa dominant range atong ano diri ha. Ang denominator should not be equal to zero. Mora na imong bantayan. Okay? And square root na to, ang square root should not be negative. Okay? Kung unsa gali ang denominator na variable, dapat dili pwede mag-equal ang denominator sa zero. Kaya pag ma-zero, ma-undefined siya. Then ang square root manggod, dapat dili siya negative. Mora na imong bantayanan sa domain in range. Kaya kung mag-negative gali ang square root, butang na to, square root of -1, no? Dili na siya matawag og real numbers. More on complex numbers na siya. So, di na ta mo discuss og complex. Higher topic na siya sa mathematics. Okay? So, mo na yung bantayan sa domain and range. Sa domain, we're looking for solve for y. Okay? Then, ang variables na to, x. Okay? Ang range naman, solve for x. Okay? And then, ang notation na to is y. Okay, para masabdan na to, again, sa number 6, kung tanawin mo ang f of x is equal to 2x plus 1. Kaning number 6, naka-domain na siya automatic. Kaya nga naman, ang f of x kay y ra na siya. Y is equal to 2x plus 1. Naka-domain na yan. Kay solve for y man siya. Ang range solve for x. So, ang domain na to, so naka-solve for y na. So, we are looking for the domain, which is yung kung sa manang makita nato sa domain dire, kung meron bang denominator, di ba wala. Meron bang naka-square root? Wala. So, automatic that your x, butang nga to braces ha, x is element of all real numbers. Tanaon dahil mo ang x kung nabay mga restrictions, meron bang maka-undefined? Ayan. Mora to. How about for range? So sa range, 'di ba ang range we're looking for x. So from this, solve na nimo. Mag-solve na ka. Solve for x. So parang nag-algebra ka lang. Y minus 1 is equal to 2x. Divide both sides by 2. X equal to y minus 1 over 2.
Si Quincy na gyapon siya'y naa siya'y denominator pero walay makapa-undefined niya. Kaya wala may variable sa denominator, di ba? Na pwede magka-undefined. So dire kay wala. 2 ra man ang denominator, di ba? So your answer here is your range. We denote this as R. Then butangan na nimo braces. Ganun braces kay set man siya nga collections of your elements. So Y is element of all real numbers. So balik jud ka sa mga na-learn nimo sa prelim. Okay, yung mga elements, sets. Okay? Y is element for all real numbers. So ibig sabihin, lahat ng mga numbers na pwede substitute sa Y, dili siya ma-undefined or ma-restrict. Inatora, mo na ang answer. How about number 9? Magpili ra ko ha, number 9 ta. Sa number 9, nakadomain na yan. Y is equal to x over x minus 1. So, ang domain niya, as you can see, na ay makapa-undefined sa denominator. Unsa na siya? That is 1. Nakuha. Or para masabtan nimo ang x minus 1, i-equate nimo siya sa 0. So, meaning x equal to 1. So, ibig sabihin ng x na to should not be equal to 1. Ato lang gi-solve ang x minus 1. Equate lang na to 0 ha, para mahibaw-an nimo unsa ang undefined sa denominator. So, the answer is 1. So, therefore, x such that x should not be equal to 1. Kaya mo man ang undefined. Mo na yung domain. That's the answer. Nakuha ang sa number 9. Medyo challenge ra ba ni siya? Direct answer ra ba akong gipangayo dire? Pero kung direct answer gali, make sure sakto ang pagkasulat. Okay? Na-discuss na ni siya sa prelim. Saning such that, kaning x, such that x equal to 1, ay mga bracket. Na-discuss na sa prelim na to. So, adyo kalimot. How about range? Sa range naman, isolve gyapon nimo na siya. Solve for x. So, dapat kabalo mo mag-algebra ha. Kay basin, pag tinapulan mo, pag abot sa show your solution, dahil dili ninyo ipakita ang solution, diretso na dahil mag-answer. So, dili na pwede ha. Basin 1 point ra kung ihatag sa inyo ha. So, show your solution. Okay? So, ang buhaton nimo dire, cross multiply ka, y times x minus 1 is equal to x. Dayon, distribute nimo ang y, x times y minus y equal to x. Okay? Dayon, itapok nimo tanang mga x kay para maisa siya. Okay? X times y plus x equal to y. Tama? So, dapat kabulo mag-algebra class. Kay nag nag-college na ta. So, dapat kabalo na mo mag-algebra na. Basin,
Basin mag second sem na pod, dili mo kabalo mag-algebra na delikado na jud ni. Okay, tumat kabalo mag-algebra giunsa na ako ni pag-solve. Kay kung dili kabalo, double time jud mo, study jud mo balik kung gusto mo makapasa ani nga subject. Okay? So since na naman tay x sa first term at saka second term, factor out ka. Paggawas nimo ang x. Okay? Y plus 1 is equal to y. Divide both sides by y plus 1. Suma na ka. X equal to y over y plus 1. So your range now, ang range nimo ani r is equal to, so may makapa-restrict aning sa denominator. Y plus 1 na may naman tayo variable sa denominator. So, negative 1. So, ibig sabihin, y such that y should not be equal to negative 1. That's the answer. So, your solution then, get the range. Inatora, mao na ang answer. So, dapat na wala tun sa atong review ha, kay medyo challenging ni siya. Daghan kong manggawas og domain in range. Ug kuha ani nga function. Okay? Okay, next. How about pag na-square root na punta? Anyway, na-answer key naman dire. Pero lahi po na yung style kay gagamit man siya og interval. Pwede ra po na. Hmm, sakto naman na siya. Sige. So proceed ta. Pareha ra man din ni. Kuwantay mo aning number 6. Negative infinity to positive infinity. Pareha ra na siya sa x sa element for all real numbers. Pareha ra na sila actually. The same gyapon dere, di ba? Pareha akong gi-explain kanina. Sa number 8, akong ibalik niya, ay number 9, di ba ang restriction na ni kay 1, di ba dire? Sa number 9, balik ka number 9 na giunsa ni. Pareha ra na siya actually. X such that x is not equal to 1, di ba? Di ba mamanayang gibutang na ko dire sa number 9, di ba? Number 9, ayan. Pareha ra na siya. So ay laga confuse ha, base matingala mo ano wala gitudlo lagi ni sir. Actually gamit lang niya is interval. Kung moingon gali kag x is not equal to 1, ibig sabihin yung interval niya negative infinity, comma 1, butang na nimo 1, open interval, namang good day open interval and close interval. Pag moingon gali kag open interval, wa siya ilabot. O ilabot ang 1 kay is not equal to 1 baya. Pag close, meaning kasama siya. Parehara na siya sa less than, greater than. Kani, less than or equal, greater than or equal. Mo nang may close.
So, union 1 to the positive infinity. So, kung mapansin mo, ang 1 dire is restricted. Walay apil ang 1. Union na siya ha. Muna katingala na yung mga inani. Okay? So, anyway, dito sa number 10, so naka-domain na yan, y is equal to square root of 1 minus x. So, ano yung domain? So, dili magpataka ha, kay basta mabutang mo x is not equal to 1 or x equal to 1, dili inana ha, or is not equal to 1, dili inana. Para lang yan sa mga na ay denominator. Okay, kay dili man pwede ma-zero ang denominator. Okay? Pag moingan gali kog square root, dapat non-negative. Ibig sabihin, dapat dili ma-negative ang nasa loob ng square root. Okay? So, balik ta. 1 minus x. Okay? So, para masabtan ninyo, dapat dili siya mag-negative. So, magunahon na pud kag ano yung mga values ng x. Okay? So, butang na to, x na to is 1. Diba? X is 1 is good. Kay square root of 1 minus 1, 0. Square root of 0 is 0 raman. Diba? Pag himo mo siyang 2, hindi na pwede. Kung i-increase mo ni siya 3, hindi na pwede. Kay mag-negative naman ang square root. So, tama na siya 1. Diba? And, di mo siya pwede i-increase ang value nimo sa x. Kasi pasabot sa increase, i-increase nimo ang x sa 1, 2, 3, 4, 5. Dili na pwede. Mo restrict siya taman rag 1. Okay? So ang mahitabo dire, domain nimo x such that x less than or equal to 1. Nakuha. So ang mga value sa x, pa-decreasing siya. Di ba kung ibutang nimo 1, negative 1, or 0, negative 1, di ba? 1 minus negative 1 is, mahimo naman siyang 2. Di ba? So, mo na siyang answer. Or you can use interval naman. O, so, sa ipasabot ani, kani padulong man ni siya og negative infinity. So, negative infinity, comma, 1, close. Mo na siyang answer for interval. Close interval kay natay less than or equal. Yang less than kay padulong bayag negative infinity, yung arrow padulong left, so negative infinity. So, ina na ang answer for the domain. Okay? So, lahi po lang pag-answer sa na-square root ha. It's either greater than equal, less than or equal ang gamit. Okay? Next naman, para sa range. So, sa range na to, y is equal to square root of 1 minus x. Square both sides. Square ka both sides ha, kay para mawala ang square root diri sa pikas.
We're solving for x. So x is equal to 1 minus y squared. Okay? So, nakuha siya. So, mga na yung answer. X equal to 1 minus y squared. Meron bang nakapa-restrict niya? Meron bang denominator? Meron bang square root? Kung wala, ibig sabihin, yung answer natin, x is an element of all real numbers. Okay? Ibig sabihin, ang y, pwede ma-fraction, pwede ma-negative, ang value, pwede ma-positive, pwede pi, for irrational numbers, rational numbers, wala yung restriction. Eh, wala may denominator, wala may square root. Okay? Ano ang answer? Ito ka mag-braces. Or pwede po interval. So, pag ibig sabihin, pag interval, negative infinity to positive infinity. So, any number, any integers, natural numbers, pwede lahat. Okay? So, next. Pag, diri ha, mag-practice mo graph. Pag naagali graph, you can use technology. Ibig sabihin, pwede kayo gumamit ng Microsoft Excel or mag-Google kayo, search niyo yung graph niyan. Pwede po mo mag-manual. So, pag mag-manual gali mo, pwede kayo gumamit ng table of values. Pag manual ha, kung mag-graph mo sa papel or sa notebook, picture ninyo, isend ninyo sa Moodle, pwede ra siya. Pero kung take advantage mo sa internet, kung itaw ninyo say graph ani, pwede ra pod. It's up to you naman. Pero dili pod pataka ra pod manguha ra og graph sa internet ha, kay kabalo ra ba ako sa graph ani. Hilig ra ba ta mag-internet or gumamit ng ChatGPT, di pod na madala. So kung ako po sa inyo, pwede raw ninyo i-manual. Okay? Kung sa akong pag-graph, f of x equal to x minus 3, igura nimo siya i-substitute. Pwede ka mag-intercept, x and y intercept. Okay? So, ibig sabihin, pag ang x na to 0, so 0 minus 3, evaluate lang nimo para maka-plotting ka. So, the answer is negative 3. Para naman sa y, when y is 0, x minus 3, therefore, x equal to 3. Tama. So, na kay duha ka ordered pair. Na kay 0, negative 3, dayon 3, 0. So, asa man ang 3, 0 na adere. Dayon ang negative 3 na adere. So, iguro nimo siya i-connect. Muna dahil ng graph. Make sure nga na kay x and y axis ha. Dapat kompleto ang label nato dire. Then, muna na siya ang y is equal to x minus 3. Muna na siya. Di ba? Dali ra kayo. Mag-graph. Gumamit ka lang ng x and y intercept and then that's it. Okay? Kung major kang engineering, kabalo dapat mo mag-graph sa linear functions or quadratic. Dali ra kayo ni dapat sa inyo. So, more on review ra jud ni siya. Recap lang. So, practice pud mo sa ano siya pag-graph ang mga ubang functions. Okay? Kay dili tanan nansiran na to ha. Okay? The same gyapon diri ang process. You just have to evaluate lang ang x sa 3, 0 o negative 2. Okay? So, example sa 11, g of 3. So, g of 3 na siya ha. Kaya ang ibig sabihin,
yung x, papalitan natin ng 3. So, mahimo siyang 4 times 3 minus 1. So, the answer ani kay 12 minus 1. Tama? The answer 11. How about g of 0? G of 0, ibig sabihin ng x na to, palitan ng 0. So, ang answer ani, negative 1. G of negative 2, so ibig sabihin, yung katuwang x, palitan ng negative 2. So, pila man ni siya? Negative 8. Minus 1, negative 9. In ato ra, basta yun ra kay siya. Daghan kay manggawas nga inani sa assignment, quiz, and exam. Okay? Then the rest, dili na ko na siya gina-appeal. Kato ra mga important lang na mga manggawas. Okay, na-apply another PDF for exercises. So practice gyapon mo ani ha, medyo challenge jud di tanan sa inyo ah. Mm. Okay, wala na ako gyapon lang inverse at saka mga operations for functions and composition. Wala na ako ni gyapel. Okay, ang basic lang jud para ani magpangitag domain and range, then i-evaluate lang nimo ang functions, mag-graph sa functions, napod tay quadratic, exponential, and logarithmic functions.